your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Kanya Bicolano! Robin Sena! Tuwing sasapit na ang Kapaskuhan. Ay. Syempre malapit na, di ba? Oo. Parang 45 days to go. Wow, bilang na bilang? Actually, hula ko lang. Ano ang pinagtutuunan mo ng malaking atensyon? Well, ang medyas ko. Ay, medyas Oo, mo. Gagi pare, I make sure every Christmas talaga, ever since bata pa ako, Awa. na mabango yung medyas ko. Ay. Oo, Gagi pare, kasi yan yung mga sinasabit-sabit namin sa mga bintana. Ah. Oo, nilalaman niya ng mga candy. Awa. So, Gagi pare, nakakahiya naman kay Santa Claus. Kung maaamoy niya, amoy burikong yung medyas ko. So, ibig mong sabihin kapag hindi Pasko, mabaho yung medyas mo? Huwag mong sinasabi yan. O, bakit? Hindi ako nagme-medyas. Ay, napaka-cute nun na medyas Oo, sa'yo. medyas talaga. Sa akin naman, nag-iipon na ako. Ay, wow. Oo, kasi sila mama sa Pampanga, yan sa Tabuyok, Kapalit, Pampanga, yung mga apu-apuhan ni Apong Paring at Apong Unto Nabong, Oo. ano yan, nasa 20 ata? Ang dami. Ganun na kami kadami. Oo. So pinag-iipunan ko na yan para pagdating ng Pasko, ayun, meron akong regalo para sa Ang kanila. sosyal, pinag-iipunan mo as tita, as auntie, no? As ate, Oo. ganyan. So I'm expecting, kung ako yung pamangkin mo, I'm Oh. expecting for like worth 1,500 na gift. I Ganyan. know. Ay, bakit? Stop expecting. Bakit pinag-ipunan mo? Hindi, syempre, naghahanap ako ng mga discounted. Ay, discount. Oo, yung mga tipong akala mo 150 pesos Oo. pero 20 ko lang nabili. Sinasabi. Syempre, kanya-kanyang diskarte yan. Malapit na magpasko. Yes, legit diba? yan. Kaya eto, Kabisyo, ibibigay namin sa'yo ang unang dalawang mga ganap tuwing papalapit na ang Pasko! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga pabonggahan ng decor. Ba iba? Hi guys! Merry Christmas! No, Jessa, kakatapos pa lang ng undas Excited ka sa Pasko? Naman! 'Tis the season to be jolly! Paralalalalalalala. Well, kung sa bagay, Pasko na talaga kasi sa bahay namin nagsimula na magtayo ng Christmas tree. Talaga ba? Uy, sa amin rin may Christmas tree na. At saka sa amin, white yung Christmas tree. Kasi galing sa abroad yung papa ko. And favorite niya yung white Christmas with snow. Ganun ba? Ay, kami rin. Oo, may Christmas tree. 10 feet, ay hindi, 10.8 feet tall. Oo, tapos color red. Wow, 10 feet? Ang taas? Bakit naman red, Jessa? Hindi kasi favorite ng mama ko, si Pirena, ng Encantadia. So apoy-apoy lang yung atake namin para impyerno, ganon. Pero parang nakakatakot naman yung Christmas tree nyo, Jessa. Tsaka nung pagpunta ko sa bahay nyo, wala naman ako nakitang Christmas tree sa inyo eh. Ay, ayun ba? Oo. Hindi, kasi sa sobrang taas nung Christmas tree namin, nilagay namin sa mall. Yung makikita mo sa MOA ngayon, yun, Christmas tree namin yun. Oo. La, Jessa, magpapasko na. Sinungaling ka pa rin. Ay. Delulu. Ayan. Pero legit to, no? Isa sa mga pinaghahandaan ng mga Pilipino is yung mga decor, mga decorations nila sa mga bahay-bahay. Awa, totoo. At saka ito na rin yung panahon na kung saan nagkakaroon na ng mga Christmas tree lighting. Yan. Diba? Parang mamaya. Wow. O, diba mamaya meron tayong pa Christmas tree lighting dyan sa SM by, the Bay. Sa gitna mismo ng dagat. Oo. O, see you soon dyan mga kabisyo, 5 p.m. Wow, hindi ma... I know, right? Oo, yan. So, pero kung ano man yung mga Christmas decor ninyo, mas creative, mas mura, mas tatak Pinoy yan. Awa. Pero make sure natin na kahit mura yan, wag naman yung masusunugan tayo. Safe pa rin dapat. Awa, totoo. Anyway, that's number 1. Pa naman tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga family reunion. Hello! Kumusta na po? Ay, mano, ayan yan. Uy, naku, Robin Sena, ikaw na ba yan? Opo, tita. Ay, naku. Balita ko, ang hilig mo daw mag-TikTok. Naku, mag-aral ka ngang mabuti. Puro ka gaganyan. Nung panahon namin, walang ganyan, iha. Kaya kami puro achievers.
Naku, nakakasira talaga ng internet yung internet na yan sa pag-aaral mo. Tigilan mo yung masyadong totoo. pagse-cellphone mo. Opo, sige po. Tita. Hello, Tita Jessa. Mano po. Oh, ay! Konyo Bicolano, bakit ganyan ang buhok mo? Ang haba, magpagupit ka nga. Naliligo ka pa ba? Parang pugad ng manok yan ah. Tita naman, di naman po. Mano po, Tita Jessa. Ay! Sino to? Sino ka? Mar po. Anong Mar? Dilolo ka ba? Wala akong pamangkin na Mar. Tita, siya po si Sheila Marie. Mar na po ngayon, kakaano lang. Ano? Sheila Marie? Anyari sa'yo, girl? Tita naman eh. Ayos lang po yan. Masaya po ako na maging ganto ako. Trans. Nako! Sheila Marie, yan na nga ba sinasabi ko sa'yo eh. Halika nga dito, bata ka. Mag-crop top ka dun. Alo. Susliyo, tapos mag-miniskirt ka. Halika dito. Ayoko po, lalaki po ako. Halika dito. Ayan. Ngayong Pasko, ready na ba kayo sa mga Christmas reunion na magsasabing, bakit ang taba mo? Ayan, bakit wala ka pang asawa? Ayan. Bakit ba kayo nakikialam? Kaya nga, hindi ba pwede magsaya na lang dahil nakita nyo kami? Kaya kayo hindi nireregaluhan ni Santa Claus, medyo ang dami nyo ng minus points sa heaven Kaya nga. Ay naku, pero nakaka-excite no kasi nararamdaman ko na rin talaga yung Kapaskuhan. Ikaw ba, Konyo Bicolano? Ramdam ko na yung Pasko. Oo. Oo, ramdam ko na ang tataas na nung mga bilihin. Awa. Oo, may mga, yung amoy hamon. Oo. Alam mo yung amoy hamon na yung kapitbahay ninyo. Ay talagang? Yama, ano Oo. taga-subdivision ka? Hindi. Kasi ano talaga yun yung negosyo nila. Nagahamon. Sa bagay. At saka Hindi nakikita, nagahamon yung anong gusto mo, ha? ganun ba? Oo, hinahamon nila kami. nakakainis. O pero ako napapansin ko naman yung mga poisensya. Tama ba ang Oh pronunciation? yeah, oo, yung mga bulaklak na red. Awa. Uy, nakaka-excite talaga. Legit yan. Tsaka yung mga Christmas light namin, inaayos na. Hello, bibili pa ba kami ang mamahal ng bilihin? Oo nga, alam mo dun sa amin sa may kasunduan sa may Commonwealth, merong isang parte doon na yung mga bahay talagang nagpapabonggahan. Ay, wow. Mga simpleng yabangan. Oo, ayan. Mga simpleng yabangan. Sa awa. Bicol, nako, yung mga Christmas light, panloob lang. Oh? Kasi kinabukasan, wala na, nanakaw na. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at may gusto ka nga ipadagdag pa dito ng mga tradisyon na ginagawa nyo bago sumapit Ang Kapaskuhan. ang Kapaskuhan na yan, i-message mo kami. Saan ba tayo pwede i-message Konyo Yan, Bicolano? ano yan, sa Facebook, Instagram, at TikTok, at Konyo Bicolano. Ayan. Ako naman sa at DJ Robin. Shena. Yan. Eto, dahil malapit na magpasko, paparamdam namin sa'yo ng kahit papano, Ay. no? Ang susunod nating kanta, napakaganda na ito. Ano to? Clue. La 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 la. Ay, alam ko yan. Ano? Biyahe ni Lala Banderas. Hindi! Yun ba yun? Ano ba? Sa Paskong darating. Okay. Kaya tumuto ka lang, Kabisyo, dahil makakasama mo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin. Robin Shana. Your Uragong Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Awa. Tara, kape! Tara, kape!